Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Yes, hello, good morning. It's Happy Friday, Mathalino Day Friday, dito sa ating DepEd online tutorial, ang ETUlay. Kaya naman kasama nyo pa rin, of course, ang inyong tutor of Hill na pansamantalang hahalili para kay Tutor Mark para sa ating mathematics remediation. Bago tayo magsimula, hayaan ko munang batiin or hayaan nyo munang batiin ko ang lahat ng mga nanonood sa atin sa buong Pilipinas, sa Luzon, Visayas at Mindanao. At ganoon din naman batiin natin ang lahat po ng mga nakasama natin kahapon sa panibagong mathematics remediation. Maraming salamat sa mga nakigulo kahapon at sa mga nakilahok din sa Araling Panipunan 1 at 2 kasama ang inyong tutor of Hill. Sobrang na-enjoy ko kahapon, mga learners. And of course, huwag nating kalimutan para siguradong mas marami tayong makakasama every DepEd online tutorial ETUlay program. Huwag nating kalimutan na i-like at i-share ang ating mga DepEd Facebook pages, DepEd Philippines, DepEd TV, DepEd Tayo at DepEd Edtech Unit. At huwag din pong kalimutan na mag-subscribe sa ating official YouTube channel, ang DepEd TV Official, DepEd Philippines, at Educational Technology Unit. At para sa mga viewers natin dyan, palambing na po, paki-like at paki-share na rin po ang aking personal page, Simply of Hill. Huwag din pong kalimutan na i-follow ang Samal National High School Annex Official at DepEd TV, One Bataan Production Team. Muli po, isang magandang morning sa inyong lahat. It's Happy Friday, Mathalino Day. Kasama ang inyong tutor of Hill. Dito lamang yan sa DepEd Online Tutorial, ETUlay. At batiin lamang po natin ang ating mga kasama ngayon. Sila Daisy Jewel Magbanuan na nanonood coming from San Carlos, Pangasinan. Kila Arlene Sambolanay, si Krisha May, good morning po. Kevin Neil Andres Pastor
Ronessa Cartin from San Roque District, Davao City, Diego Silang, San Roque Central Elementary School. Ang layo pero mag-ingat po tayo palagi dyan at maraming salamat sa pagtutok. Kila Ronessa Cartin at kila Christopher L. Yorim from San Carlos, Pangasinan. Gayon din sa SDO Cagayan Region 2, kay Joshua Passion. Hello po, magandang morning Joshua. Kay Princess Jamela Niga from Calamba, Laguna. At sa kanyang advisor Rufina Nazareth Suelto. Kila Micaela Rose Monsale from Davao City rin siya. At kila Francisco Felix Elementary School Unit 1, Cainta Rizal naman, Grade 5, Moriones. At sa iba pa nating mga kasama na maya-maya ay subukan nating batiin pa isa-isa kung sakaling meron pa tayong mga oras. Pero hanggat nandito pa, hanggat bumabati pa si Tutor Abhil, batiin lang natin sila Altea May Albayre Averilia from Mahada Out Elementary School, si Yelena Galvez from Davao City rin, at si, so nabati na natin lahat ng ating mga viewers this morning. So tara na at magsimula na tayo ng ating mathematics remediation for this Friday. Ayan, so pinakita na ulit ni Tutor Abhil ang kanyang mahiwagang whiteboard. Ayan, ano nga ba ang pag-aaralan natin ngayong araw na ito? Nung nakaraan, ang pinag-usapan natin ay tungkol sa kung ano nga ba yung mga math technique para sa last digit of 5 o yung square of last digit of 5. Ganun din, di ba, na ituro sa inyo ni Tutor Abhil yung kung paano tayo mag-convert using the metric conversion at mag-convert ng mga different unit of measurements. Ngayong araw naman na to ay balikan lamang natin at hasain natin ang inyong mga kakayahan kung paano mag-solve ng mga mathematical operations using the GEMDAS rule. Ayan, natatandaan nyo ba kung ano ibig sabihin ng GEMDAS rule, mga learners? Alam ba natin ang GEMDAS rule? Hello, Gallagher Aguila, magandang umaga. At kay Tita Sharon Guanson, good morning po, watching from Abukay, Bataan. Maraming salamat po. Okay, so muli pag-aralan natin kung ano nga ba ang GEMDAS rule. Ariana Dungkan, magandang umaga, at kay Joseph Santillana na nanonood sa ating YouTube channel, magandang umaga din. So what is GEMDAS rule? Sulat lang muna natin So sabi ko kanina, ang pinag-uusapan natin o ang pag-uusapan natin ngayong umaga ay ang tinatawag na GEMDAS rule. Ang GEMDAS rule ay isang basic mathematical rule for the mathematical operation. Ibig sabihin, ang rule na ito ay kailangang sundin para siguradong accurate o tama ang ating magiging final answer. Kapag sinabing GEMDAS rule, ito rin ay known as dati siyang tinatawag na PEMDAS. Upon the evolution o mga discovery na din ng mga mathematicians natin, ang dating PEMDAS rule ay tinawag na ngayong GEMDAS. Bakit? Okay, bakit nga ba? Ang GEMDAS po stands for groupings, yung G natin, that is for groupings. Ibig sabihin, yung magkakagrupo muna ang una nating isosolve. Ang letter E po natin, ano kaya ang letter E natin? Hello, Ricamel from Davao City, magandang morning. At kila Reimer Fate from Zamboanga del Sur, Santa Lucia Central Elementary School, magandang umaga po. Yes. How about our E? Ito ang tinatawag nating exponent. Ang ating basic, the four fundamental operations. Ang letter M natin ang ating multiplication. Ayan, medyo nasasanay nang gamitin ni Tutor Abhil ang kanyang mahiwagang whiteboard. Kahit pa paano, ang liit na ng multiplication. Okay, and then susunod natin ang ating division. This stands for our four fundamental operations and addition. Ayan. And last but not the least, ang ating subtraction. Ayan. So, ibig sabihin, ang ating GEMDAS rule or GEMDAS rule ay groupings, exponent, multiplication, division, addition, and subtraction. Tama ang sagot ni Joshua Passion, no? Tama rin ang sagot ng mga iba nating mga kasama rin na nanonood ngayong umaga na to. Ibig sabihin po, uunahin muna natin mula sa groupings papunta sa ating subtraction, which mean ang pinakahuli nating isosolve ay ang may operation na subtraction. Now, let us try. Solve natin, Try natin, magbigay tayo ng example paano ba natin gagamitin to. Halimbawa, kailangan natin i-perform o let us evaluate 5 squared plus 6 minus 3.
Sa ating given na 5 squared plus 6 minus 3, kung mapapansin nyo, wala tayong groupings. Meron tayong exponent, meron tayong addition, at meron tayong subtraction. Mula sa ating given na 5 squared plus 6 minus 3, ang una nating isosolve ay yung ating exponent using the Gemdas rule. So therefore, you will have 5 squared. What is 5 squared? Isulat nga yung sagot. Magandang morning, fellow Domyong listening and watching from Bakun, Benguet. Good morning! Kumusta po ang panahon sa Benguet? Dito po ay medyo maulan. Sa lahat nga pala mauulan na lugar natin dyan sa Pilipinas, mag-ingat po tayo. Okay, what is 5 squared daw? Sulatan yung mga sagot sa ating comment section. Ano kaya ang 5 squared? Tutor Avila, ang sagot po dyan ay 25. Ayan. Bakit kaya 25? Dahil po ang 5 squared ay 5 times 5. Okay? Nakuha ba? Nakuha ba? Very good, Joshua Passion. Nakuha niyo ang sagot. After that, we will have the operation addition and subtraction. So from left to right tayo, mauna natin isosolve ang 25 plus 6. That is 31 minus 3. Krisha May, 25 ang kanyang sagot. Daisy Jewel, sabi niya, 25. Joseph Santillana, 25 din. Yung sagot ni Althea May, ni Arlene, nila Kevin, Neil Pastor, nila Reimer. That is correct. Very good. So, balik na tayo. Let us have 25 plus 6. That is 31 minus 3. From there, you will have 31 minus 3. Let us simplify the answer. The answer will become 28 and this will be your final answer. Did you get the rule? Nakuha nyo ba kung paano gamitin ang ruling? Ayan, may mga nagsagot na. Passion, Joshua Passion, you are correct. Very good, no? Tama ang iyong kasagutan. At napaliwanag ni Joshua doon. Daisy Jewel, sabi niya 28. Correct. 28 din ang answer ni Althea. Very good. Now, let's have another example. So, hindi na muna buburahin ni Tutor Avil yung Gemdas rule para meron tayong parang basis or reference sa kung ano ang ating gagawin. What if ang given natin will be this one? Ayan. The quantity 4 plus 2 squared minus 3 times 5. The quantity of 4 times 2 squared minus 3 times 5. Meron tayong groupings, okay? But inside, dun sa ating groupings, sa loob ng ating groupings, meron tayong exponent. Ibig sabihin, ipe-perform na rin natin yung operation ng exponent na nasa loob ng groupings. So from there, you will have now 4, or the quantity 4 plus 4 minus 3 times 5. Sa nakuha yung 4, pinerform natin yung 2 squared, this one, yung 2 squared natin. So, 2 squared is 2 times 2, kaya nakuha yung 4. So, we have the quantity 4 plus 4 minus 3 times 5. From there, you will have now 8 minus 3 times 5. Sa nakuha yung 8, pinagsama na natin yung nasa loob ng groupings, 4 plus 4, kaya naging 8. Yes, hello, good morning, Angel Marie Tindoy from Davao City. Princess Jamela Niega, good morning. Kishan Lara, magandang umaga din. Tapos magkakaroon tayo ng 8 minus 15. Paano nakuha yung ating 15? We multiply 3 times 5. Minus to Joshua, minus. Subtraction operation. Hindi siya division. So, hindi magiging decimal ang ating sagot na. Baka medyo nalito ka lang sa sulat ni Tutor Avil. Ayan. So, 8 minus 15 will become negative 7. Therefore, negative 7 will be the correct answer on our given example. Negative 7. Okay. Did you get the process of the Gemdas rule? Nakuha ba? It's negative 7 na. Bakit negative 7 mga anak? Dahil yung 8 ay mas mababa sa 15. So careful of the sign numbers, okay? Ang negative at ang positive numbers ay magkaiba.
So kung walang negative ang inyong magiging sagot, ibig sabihin, mali pa rin ang inyong magiging final answer. Ayun, may sagot si Tutor Jessica, -7. Krisha May, sagot. Arlene Silva, you are correct. Kevin Neal, you are correct. Rymer Faith, you are correct. Ganda ang sagot nila. Daisy Jewel Magbanwa, Sean Lara, tama po ang inyong sagot. That is -7. Ang gagaling. Now, let's have another example. So, yan. Habang binubura natin, katulad ng aking paliwanag, huwag pong kalimutan na lagi nating susundin ang GEMDAS rule kapag ganito ang ating mga given. Yes. So, now let's have another one. What if we have 5 cubed minus 2 plus 4? How about this one? 5 cubed minus 2 plus 4. Ang addition at subtraction operation, pwede natin yung pagsabayin sa process. Basta lagi nating isipin yung left to right na rule. Ang multiplication at division, pwede rin nating pagsabayin sa process. Basta lagi rin nating iisipin ang left to right na rule. Ibig sabihin, mauna yung nauuna or mauna yung nasa unahan bago yung nasa dulo. And then exponent and groupings, pwede rin yung pagsabayin sa process as long as uunahin mo talaga yung nauunang na kailangan i-perform. Okay. So from our given, we will have 5 cubed minus 2 plus 4. What do you think will be the answer? Magsisimula muna ako kay 5 cubed. That is 5 times 5 times 5. And that is 125. 5 times 5, that is 25. 25 times 5, that is 125. Minus 2 plus 4. Nakuha? Okay, nakuha. Very good. From there, pe-perform na natin. Sabi ko nga kanina, we can have the simultaneous process. Pwede na yung 125 minus 2. Althea, you are correct. Tama yung formula or yung equation. So, 125 minus 2 plus 4 muna. 125 minus 2 is 123. Plus 4 is 127. Nakuha ba ang inyong mga sagot? Nakuha ba ang tamang sagot? 125 minus 2, that is 123. Ayun. Doon, ayun, nakita ko na kung saan kayo nalilito mga learners. Sabi ko nga kanina, ang subtraction at ang addition ay magkasabay na ipe-perform. At i-consider natin kung anong operation ang nauna bago natin i-perform yung operation na nahuli. So like for this example, nalito kayo dito sa part na to, yung 2 plus 2 o yung 2 plus 4, ang ginawa nyo muna siyang 6. Kaya ginawa nyo naging 125 minus 6. Pero hindi. Okay? Kapag na-perform nyo na yung sa exponent groupings at wala naman tayong multiplication division, ang gagawin natin ay mauuna na from left to right, 125 minus 2 plus 4. Yun, ang tanong ni Joshua, pwede po bang mauna ang subtraction sa addition? Pwedeng mauna ang subtraction sa addition kung magkasabay sila at pareha silang naandun sa operation. Tama yun, Joshua. Correct. That is correct. So sa lahat ng mga sumagot ng 127, para hindi kayo malito, yun ang ating susundan na rules. Okay? So pwedeng pagsabayin yung addition and subtraction. Make sure lang po na nauuna, kung ano yung naunang operation like this one, nauna yung operation ng ating, lagyan lang natin ng kulay para naka-highlight. Ayan. Like this one, nauna yung operation natin ng subtraction. So, ito munang minus 2 natin. Hindi pala nakikita ang highlight ko. Pasensya na. Wait lang. Wait. Ito. Yan. Nauna yung subtraction operation na minus 2. Kaya yung 125 minus 2 muna tayo. Plus 4. So, that is 123 plus 4. Kaya nakuha yung 127. Ayun. Naintindihan na raw. Naunawaan na ba ng lahat ng ating mga kasama? Okay, very good. Now, let's have another example. Try nga natin. Alam nyo, totoo lang kahit sa face-to-face mga learners, marami talagang nalilito pagdating dito sa GEMDAS rule.
And marami rin talagang nalilito sa mga sign numbers. Ang lagi kong sinasabi sa mga students ko nung may face-to-face pa, wag niyong hahayaan na lituhin kayo ng mga numero dahil kayo ang dapat na naglalaro sa numero at kayo ang dapat nanlilito sa kanila. Okay? Sila yung paikutin ninyo. Wag niyong hayaang paikutin kayo ng mga numbers. Okay? Unawaan ba? Okay, now let's have another example. What if let's have this given? Okay. Ayan. Ayan ang given natin. Sabi ni Sean Lara, opo. Now, let's have the quantity 5. Papalitan tayo ng kulay ng ball pen, ng pen. Quantity 5 plus 3 times 2 to the 4th power minus 3. Ang dami ko. Tutor Jessica, sumasabay tayo sa panahon. Ay nga pala, maraming salamat sa lahat ng mga nakigulo sa amin ni Tutor Jessica kahapon sa Araling Panlipunan din, di ba, Tutor? Tama ba? Yes. Okay, so what is the quantity 5 plus 3 times 2 to the 4th power minus 3, mga anak? So let us start first from our groupings. We will have now 8. Ayan. Because of the 5 plus 3. Ayan. Tapos may sound trip. Ay, naririnig pala yung sound trip natin. Yes. And then, ta-times natin yung, sabi, Sir, pwede Tutor Avil, pwede mong pagsabayin yung exponent at groupings, pwede, di ba? So, what is 2 to the 4th power? That is 2 times 2 times 2 times 2. 4 na beses mong imumultiply ang 2 sa kanyang sarili because it is raised on the 4th power. So, 2 times 2 is 4, times 2 is 8, times 2 is 16. And then, minus 3. Okay. From there, mumultiply nyo muna bago yung subtraction because we have the multiplication operation. 8 times 16 will be, ilan ba? 8 times 6 is 48. Carry 4. 8 times 4, 8 times 1 is 8. Plus 4, that is 128. Minus 3. What is your answer? Ayan, naghihintay ako ng sagot. Malamang yung mga kasama kong learners ngayon ay nagsasagot na sa kanilang mga tahanan. Sige nga, isulat ang inyong mga sagutan. So, what is your answer? Princess Jamela Niega, pinakita niya na yung ayun. That's 5 plus 3. Good morning, Francis Ray Panerio, watching from grade 6, Diego Silang, San Roque Central Elementary School, San Roque District, Davao City. May sagot na si Joseph Santillano. Ang sagot niya was 125. Ganon din naman ang sagot ng nila Joshua Passion at nila Princess Jamela Niega. Is it 125? You are correct. Very good. The final answer, Rhymer Faith, you are correct. Tutor Jessica, tama rin ang iyong sagot. That's 125. Good morning, Hans Ezekiel Extra. At sila Shan Liara, tama rin ang kanilang mga kasagutan. Ang gagaling nga. Let us have another example. Okay, let's have another. Krisha May, 125, you are also correct. Let's try this one. What if we have this? Okay, so we have 5 squared plus 1 plus 6 times 4. 5 squared plus 1 plus 6 times 4. What is your answer? At habang naghihintay tayo ng mga sasagot sa ating comment section, huwag nating kalimutan na abangan po si Tutor Avila sa DepEd TV para sa Senior High School Grade 11 Business Mathematics at Senior High School Grade 11 Fundamentals of Accountancy, Business, and Management. Ayan, sa DepEd TV po yan na mapapanood sa iba't ibang platform natin. We have the IBC 13, GMA for the Box TV Plus, at sa signal cable and satellite cable din, at marami pang iba na mga local channels natin dyan. Yun. May sagot na sila. Ayan, si Daisy Jewel, sabi niya, 125. Let us check the answer. So we will have 5 times 5 is 25. Plus 1. Ay, yung sagot nila kanina yon pala.
plus 1 plus 6 times 4. Inuna muna nating i-perform yung ating exponent. Ngayon, pangalawa nating i-perform ay yung ating multiplication. 25 plus 1 plus 24. We will have 25 plus 1 is 26 plus 24. Joshua Passion, you are correct. Very good. Ang galing ni Joshua. Anong grade si Joshua ba? Kaya nakuha na ni Joshua. Very good, ha? Yung mga elementary siguro kasama natin ngayon medyo nalilito pa sila. Okay lang 'yon. It's ika nga parang panimula lang para lang may idea kayo kung anong ibig sabihin ng GEMDAS rule. Pero wala namang problema kung sakaling hindi nyo pa nakukuha sa ngayon kung paano gagamitin ito. Pero ang mahalaga ay narinig na natin, na laman na natin kung ano ang ibig sabihin ng GEMDAS rule. Tutor Jessica, you are correct. Princess Jamela Niega, Altea, you are correct. Rhymer, si Eileen, si Joshua is grade 7. Okay, very good, Joshua. At least natutunan natin ito sa ating elementary teachers. That's why you are great in mathematics at siguradong mathematic learner ka. Ayan. Let's have another example. We will down to our last 3 example for this morning, mga kasama kong learners dyan. At tuwang-tuwa ang inyong tutor of Hill. Alam niyo kung bakit? Kasi simula kahapon, parang nakakamiss pala na na maging bata ganyan kasi I talk to Araling Panlipunan 1 and Araling Panlipunan 2 at naging talagang napaka-mild and gentle lang ni Tutor Bill mga panahon na yon. Pero ang saya, nakakamiss na na ganito lang tayo nakakapag kwentuhan ika nga para lang tayo nag-aaral na nagkukwentuhan na nag-e-enjoy. Ayan. Now let's have last 3 example for this morning. Now let's have this one. How about this? Sige nga, dalian natin para makasabay at makasagot ang ating mga elementary learners. Magbigay lang tayo ng mga medyo minimal na example. So this will be our example for this given. We have the quantity 2 plus 4 minus 5 times 3. We will start first with our groupings. Dahil meron tayong groupings dyan. Susunod natin yung ating multiplication. And then after that, yung ating division. Dahil division na lang, ating subtraction dahil yun na lang ang natitira. Sabi ni Tutor Jessica, sana all gentle Paano ba yung Oo nga, no? Lalo kayo napakamalulumanay ng mga language teachers natin, Filipino and English, in terms of delivering talaga. Ayan, sana all daw, sabi ni Rhymer Faith. Ayan. Ayun, so let us try to solve this given. We will have the quantity 2 plus 4. Kaya naman magiging 6 to. Dahil nauna natin i-perform yung nasa groupings natin. After that, you will just copy yung remaining nating operation that is minus 5 times 3. After the GEMDAS rule, sabi daw ng atin, after ng groupings, susunod naman natin yung ating multiplication operation that will be 6 minus 15. At since ang natitira na lang natin ay subtraction operation, we will have 6 minus 15, that is negative 9. Careful again, that is negative 9. Correct, Joshua Passion, you are correct. Tutor Jessica, Rhymer B. Faith, you are also correct. Tamang yung mga sagutan, that is negative 9. Marami ring nalilito dito, no? Tandaan nyo mabuti kapag sa subtraction operation, mga learners, kapag mas mababa ang nauunang number bago yung latter part na number, most probably ang ating magiging sagot ay negative number or negative answer. Ayan. Now let's have last 2 examples. So we have down to 2. Ito na ang ating pangalawang example. Dalian natin ulit para naman makasabay ang ating mga elementary learners na patuloy na nanonood. Okay po, sabi ni Erin Miranda. Magandang umaga, Erin. Ayan sila Rhymer, sila Princess Shan. Good morning. Okay. Natutuwa si Tutor Jessica sa sound natin. Naririnig pa pala, hindi ko alam. Pasensya na. Kung hindi naman destructive pagpasensyahan nyo muna. Pero i-enjoy nyo lang ang ating sound trip habang tayo ay nag-tutorial. Ayan. Okay, si Krisha May. Yan, negative 9 din daw. Correct. So now let's have our last 2 examples. So we have quantity 2 plus 3 squared
plus 5 times 2. Start muna tayo sa ating groupings at dahil may exponent tayo sa loob ng groupings, pagsasabayin na natin yung ating exponent at yung groupings natin. We will have now the quantity 2 plus 9. Tandaan nyo 3 squared is not 6, but 3 squared is 9 dahil 3 times 3 is equal to 9. Plus 5 times 2. After nyan, ang gagawin natin is pagsasamahin natin ang lahat perform natin ang lahat ng number na nasa loob ng grouping. So that will be 2 plus 9 is 11 plus 5 times 2. Followed by the multiplication operation, you will have now 11 plus 10. Therefore, the answer will become, what's your final answer mga learners? Bago tayo dumako sa ating last example, the answer will become 21. Yon. Very good, Tutor Jessica. Napaka-active. Thank you so much, Tutor Jessica. I owe you a lot for this. Joseph Santillana, maraming salamat. 21 na kanyang sagot. Isang pagbati at mahusay na pagkaka-analyze ng ating problem. Ayan, di ba? So, sa lahat ng Sir Mark Edward, magandang araw po. 21 ang kanyang kasagutan from Dalis. Yan, from Dalis, Mabalacat, Pampanga. Tama ang iyong kasagutan. Joshua Passion, you are also correct. Very good. Now, let us have our last example for this morning na mga kasama sa math remediation. Ayun, ano pa. So, our last example will be kung sakali to, we will have 5 minus 4 plus 3 squared times 2 plus 6. Si Tutor Abil naman, ginalingan naman agad. Sabi siguro ng mga learners, Tutor Abil naman, last example na lang, pinahirapan pa. Hindi. Actually, madali yan. No? Wala tayong groupings. Yes, ayun, may mga sagot din si Krisha May. Sabi niya, 21. Yan. So let us perform the indicated operation on our given. Unahin muna natin yung exponent since wala naman tayong groupings. You will need to copy 5 minus 4 plus 3 times 3 is 9 plus 2 plus 6. Tandaan nyo nakuha yung 9 because of the 3 squared. That is 3 times 3. From there, you will have 5 minus 4. Pa-perform lang natin. Dito na naman tayo. Sabi, di ba, kanina dito tayo nagkalituhan. Sir, meron po kasi subtraction. Ito, meron pong subtraction. Pwede po mauna ang subtraction kaysa addition? Kapag magkasabay o natirang ang operation is minus at plus or subtraction at addition, pwede na pong pagsabayin ang operation pertaining na ruling na gagamitin mo should be mauuna yung nasa unahan natin, yung 5 minus 4 papunta sa dulo. So 5 minus 4 is 1. 1 plus 9 is 10. 10 plus 2 is 12. 12 plus 6 is 18. At sa lahat ng mga sumagot ng 18, you are all correct. Erin Miranda, tama ang iyong kasagutan. At si Tutor Jessica, nalito siya bigla. Tingnan natin. Ba't kaya nalito ang ating tutor? Sabi ni Tutor Jessica, mag-i-English na lang talaga ako, Tutor Abhil. Ayan. Si Joshua din, nalito siya, 27 na kanyang kasagutan. Bakit kaya naging 27 na kanyang kasagutan? Wala tayong times 2 ha. Ayun, meron siya kasing times 2. Ang tamang sagot should be 18. Ayan, correct. Joseph Santillana, you are correct. Oo, walang multiplication. Nalito rin parehas na nakakalito ang operation natin. Okay? Oo, so wala tayong multiplication sa ating given. The final answer will be 18. That is correct. Okay, that is. Now, meron ba tayong mga question? If you have any question, you can directly PM me or direct message sa aking page, ang Simply Abhil, or pwede rin naman kayong mag-message sa aking personal account sa Abhil Mejino. But for now, this will be our topic for this morning. Maraming salamat sa lahat ng mga nakasama sa Matalino Day Friday Mathematics Remediation, kasama ang Tutor Abhil. Of course, bilang panghalil lang lamang sa inyong tutor, Mark, sino makakasama nyo na
for sure by next week. And of course, lagi nyo tatandaan na every problem has a solution. Kaya naman, kung may problemang ibibigay sa inyo sa mathematics, huwag mangamba at huwag matatakot dahil siguradong may solusyon dyan. At para maging math terrific learner, lagi lamang tumutok sa DepEd Online Tutorial, ETUlay, every Friday, Matalino Day, Friday, kasama ang inyong mathematics tutor. Muli, maraming salamat sa inyong lahat. Ako ang inyong tutor of Hill ngayong Friday morning. Good morning and stay safe. God bless and paalam. Bye-bye! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!